Hey guys! Welcome back to my channel. Today's video, I'm going to be unboxing this package. This one is from Sigma and pagpasensyahan nyo na guys, walang kahit ano sa mukha ko. Kaliligo ko lang kasi. And sobrang excited na ako to open this one dahil 2 weeks na siyang nasa akin, hindi ko pa rin nabubuksan. So, samahan niyo ako. Ayan. Oh, yung bongga. Ganito itsura niya sa loob guys. Merong Sigma letter. Ayan. And also, meron sila nito. Ano ba to? Ayan. Ang cute to. Grabe naman ang pagkaka-package nito. Okay. Ito yung mga brushes, makeup gadgets. Ito siguro yung brochure nila ng mga products. So, kung gusto nyo i-check, ay, oo. Yung mga list ng mga brushes nila and all that. Bongga. So, mamaya na to. Tabi na muna natin to. At buksan natin yung pinaka-package. Napaka-cute. Napaka-social in fairness. Guys, ito ang laman niya. Ay, sorry. Ayan ang laman niya sa loob, guys. Isa-isahin natin. Lagay ko nga dito sa gilid. Ayan. Una, itong Sigma Spa Express Brush Cleaning Mat. Anong meron sa loob? Ah, mat lang siya. So, ganun o, ilalagay nyo sa sink niya. Social. Ang social. Para siya yung silicone na pot holder ko. Pero mas marami siyang iba-ibang klase. Now, next one is, meron akong brush. E38 Diffused Crease. Blender siya. Meron ding F80 Flat Kabuki. Very, very well known to sa lahat ng mga YouTubers from before pa. Kasi ito talaga yung ginagamit nila for foundation. Tapos, meron ding F04 Extreme Structure Control. Ayan. Ito naman ay parang, ano to? To contour cheekbones and jawlines. Yun ang purpose niya. Then, merong Sigma Foam Magic Shampoo Brush. Para dun sa mat. Ang laki niya guys. Nasa 200 ml. Buksan natin. Ang laki guys. Parang spray net. Ay oh. Taray. Bongga. Tapos, eyeliner pencil na color Wicked. Open natin. Kulay black siya. Wicked ang name. Shade name. Ganyan. Ayan. Ganyan ang itsura niya. Merong Sigma Power Stick. Sigma Pink ang color niya. Ayan. Ay, ang cute! Matte yung package niya. Tapos may nakalagay na Sigma Pink sa taas. Ayan. Meron siyang anong tawag dyan? Hindi naman embossed eh. Yung naka-engrave na Sigma. Wala siyang amoy. Usual bullet lipstick siya, pero magnetic. Ang ganda. Oh, diba? Taray. So, ito, meron silang Sigma Power Blush na Nightlife by Camila Coelho. Camila Coelho, guys, is a beauty and fashion YouTuber. Ang ganda-ganda ng babaeng yun. Sobra as in. Ito ay in the shade Hotspot. Ayan, ang kulay niya ay perfect. Peachy. Tingnan natin, Ayan, oh. Ang ganda. Ang ganda, guys. Peachy. I like it. Next one is this one. Ayan. Ay. Warm Neutral Palettes Volume 2 Eyeshadow. Ano ba to? Ayun. Meron lang siyang sleeves. Ganyan yung kulay niya, guys. Oh. Ay, grabe. Ay, grabe talaga siya. Grabe, guys. Ayan. Ayan ang kanilang shades. Mixture of mattes and shimmers. Ang gaganda, guys. Oh. Grabe. As in. Kinikilig ako, as in. Guys, sobra-sobra akong excited dito. As in, dito sa flat top kabuki na to. Kasi, first time ko magkakasigma. And, isa sa mga
classic bestseller nila to. Ever since nag-start ako mag-YouTube, ito na talaga yung ginagamit ng mga YouTuber pang-apply ng foundation nila. Siyempre, yung mga makeup artist ang gumagamit nito. And also, yung mga YouTubers na din. Kaya, pag sinabi mong Sigma, ito talagang unang pumapasok sa isip ko. And I'm very, very glad na meron ako. Kaya, guys, tatry ko to agad-agad, promise. Guys, that is it for my unboxing. I hope you enjoyed this. Hindi po ako nagyayabang or no. Sinishare ko lang sa inyo, guys, yung aking excitement for receiving a package. So, I hope you don't mind na nag-unbox ako sa channel ko. And also, if you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell so you will be notified on my next upload. I'll see you in my next one. Bye!